Ang Mga Walang Pangalan ni Jose F. Lacaba. Alay kay Leonor Alay-ay, driver. Nalalaman na lamang natin ang kanilang mga pangalan kung sila'y wala na. Subalit habang nabubuhay, sila'y walang mga pangalan, walang mukhang madaling tandaan. Hindi sila naiimbitang magtalumpati sa liwasan, hindi inilalathala ng pahayagan ng kanilang mga larawan. At kung makasalubong mo sa daan, kahit anong pamada ang gamit nila ay hindi ka mapapalingon. Sila ay walang mga pangalan, walang mukhang madaling tandaan. Subalit sila ang nagpapatakbo sa motor ng kilusang mapagpalaya. Sila ang mga paang nagmarcha sa mga kalsadang nababakura ng alambreng tinik. Sila ang mga bisig na nagwagayway ng mga bandila ng pakikibaka sa harap ng batuta at bala. Sila ang mga kamaong nagtaas ng nagliliyab na sulo sa madilim na gabi ng diktadura. Sila ang mga tinig na sumigaw ng katarungan, kalayaan, at umawit ng bayan ko sa himig na naghihimagsik. Sa EDSA sa isang buwan ng Pebrero, sila ang nagdala ng mga anak at nagbaon ng mga sandwich at humarap sa mga tangke ng walang armas kundi dasal. Habang nasa loob ng kampo, nagkakanlong ang mga opisyal na armado ng Uzi. Wala silang mga pangalan, walang mukhang madaling tandaan. Itong mga karaniwang mamamayan, pambala ng kanyon at kakaning itik, na matyagang kumilo sa tahimik na nagbuklod-buklod at magiting na lumaban, kahit kinakalambre ng nerbyos, kahit kumakabog ang dibdib. Wala silang mga pangalan, walang mukhang madaling tandaan. Subalit sila'y naglingkod sa sambayanan kahit hindi kinukunan ng litrato, kahit hindi sinasabitan ng medalya, kahit hindi hinaharap ng pangulo. Sila'y naglingkod sa sambayanan, walang hinahangad na luwalhati o gantimpala kundi kaunting kanin at ulam, kaunting pagkakakitaan, bubong na hindi pinapasok ng ulan, damit na hindi gula-gulanit, ang layang lumakad sa kalsada tuwing gabi nang hindi sinusutsutan ng pulis para bulat-latin ang laman ng bag, isang bukas na may pag-asa at aliwalas para sa sarili at sa mga anak, isang buhay na marangal, kahit walang pangalan, kahit walang mukhang madaling tanda.